So guys, ito na yung mga gagamitin namin sa kubo. Ito. Ito na guys. Poste. Naipon na namin. Hirap dito sa bundok. Malagang pagod, kuha lang ng mga gagawang bahay, magagawang kubo. Malagang paghihirapan. So, hanggang dito na lang muna guys, mamaya na lang. Ayo. Ito, dito na ito. Oh. Huh? Yeah. Guys, sinusupot ko ng plastic para hindi kaagad mabulok.
Tanggalin mo muna daw sa dugtungan. Tapos hilahin mo. Para madala dito sa mainit. Hindi ako marunong maghulog nito ah. Paano? Oh, ganito. Ah. Parang ko na, papasok. Ikot natin. Ow! Yap! Ganyan? Hindi mo. Anong sim mo? Palabas? Ito hulugan mo yan eh. Hulugan, diretso. Paano? Ah, dito. Okay. Ganyan. Yan. Yan. Tapos isusulak pa, ganun. Paano? Tapos, ganun. Parang hulog yan. Ang pambihira ko ah. Kung patulugan yan, puta. Ito yung paghuhulog na. Ganyan. Okay. Yung dati? Sige, sige. Ganyan yun, di ba? Hindi pa tuwid eh. Ayos na yan. Ano?
hanap ko tuwid kung ganito. Pero ito talaga, hindi mo matutuwid ito eh. Ito lang taas tuwid. Ganyan. Taas ng kahoy nito ah. Mataas. So guys, ito na yung kubong ginagawa ko. Linggo ngayon, di lang ako gumawa. Pahinga. Ngapit lang matapos. Sa susunod na linggo, tapos na yan. So guys, ginawa kong upuan oh. Ginagawa ko to guys. Hindi ko nakukuha ng video. Kasi wala pa akong cameraman. Oh. Ha? Dalawang manukong na hingi sa kapatid ko. Yan na yan. Bibigyan niya pa raw ako ng 2. Pero pinapalimlim pa kasi may itlog doon. Kaya ito na muna ng 2 chicken. Tapos guys, ikot tayo saglit dito sa aming bundok. Grabe. Kasuka.